Magandang umaga mga mag-aral. Isang panibagong paksa na naman ang ating tatalakayin ngayong umaga. Pero bago yan, may ipapakita muna ako sa inyong mga larawan. Ano ang larawang ito? Tama! Ang larawang ito ay hugis puso. Ano naman ang larawang ito? Ang larawang ito ay ulap Ano naman ang larawang ito? Magaling. Ang larawang ito ay alon. Ating balikan ang pinakaunang larawan, ang puso. Ang puso ay instrumento ng pagmamahal. Ito ang pinakamahiwagang bagay sa mundo na meron ang isang tao. Ang pangalawang larawan naman ay ang ulap. Ang ulap ay nagbibigay sa atin ng pag-asa. Tumingala lang tayo at madadama natin ang pagmamahal ng Diyos. At ang pangatlong larawan naman ay ang alon. Ito ay parang problema na nagbibigay sa atin ng katatagan sa buhay. Bawat malakas na hampas nito, magiging matibay tayo sa bawat pagsubok na dumating sa ating buhay. May inihanda ako ditong isang kwento. Panoorin ninyo ng mabuti dahil pagkatapos ninyong mapanood ay may inihanda akong mga katanungan. Nagkakaintindihan ba? Kung gayon, halina't tunghayan natin ang kwentong may pamagat na ang alamat ng bulkang mayon. Ayan, grade 7 learners, natunghayan na natin ang tungkol sa alamat ng bulkang mayon. Alam niyo ba kung sa ang bahagi ng Pilipinas matatagpuan ang Bulkang Mayon? Ang Bulkang Mayon ay matatagpuan sa probinsya ng Albay sa Bicol Region. Bantog ang bulkan dahil sa halos perpiktong hugis apa nito. Matatagpuan din sa probinsya ng Albay ang Magayon Festival. Ngayon mga mag-aaral, ating balikan ang alamat ng Bulkang Mayon. Anong gininto ang aral ang natutunan ninyo sa alamat? May mga aral ba kayong nakukuha sa alamat? Ang mga aral na makukuha natin sa alamat ay Una, dapat marunong magparaya kung ang isang tao ay hindi para sa iyo. Pangalawa, huwag kang maging pusong bato. May mga pagkakataon talagang kailangang tanggapin na ayaw sa iyo ng isang tao. Dapat tanggapin ito ng maluwag sa kaluuban. Pangatlo, maging kontento sa kung anong meron ka. Dapat hindi mainggit sa kung anong wala sa atin. Ngayon naman ay tatalakay natin ang angkop na pahayag sa panimula, gitna at wakas. Ano ba ang panimula? Ang panimula o simula, ang mahusay na simula ay mabuti para makuha agad ang interes ng tagapakinig o ng mambabasa. Dito nabubuo ang larawan at nakikita ang aksyong magaganap sa isinasalaysay. Maaaring sinimulan ito sa noong unang, sa simula pa lamang, at iba pang pananda sa pagsisimula. Pagkatapos nito ay maaaring isunod ang panguring gaya ng halimbawa ng napakadilim at napakalamig ng paligid. Nananabik sa mangyayari. Halimbawa, sa simula, masaya pa ang kanilang pagsasama. Noong unang panahon, may isang batang matalino. Ang mga halimbawa ay sinimulan sa sa simula at noong unang panahon. Sa gitnang bahagi naman ay mabuting mapanatili ang maayos na daloy ng kawili-wiling pangyayari at paglalarawan sa simula. Maaaring gamitin ang kasunod, pagkatapos, walang ano-anoy, at iba pang maghuhudyat ng kasunod na mangyayari. Halimbawa, pagkatapos ay nagkaroon ng malaking problema. Walang ano-ano ay nagtampuhan ang dalawa. Ang mga halimbawa ay nagsisimula sa pagkatapos at walang ano-ano. Panghuli ay ang wakas. Napakahalaga rin ang huling pangyayaring maiiwan sa isipan ng tagapakinig o ng mambabasa. Dito nakapaloob ang minsaying nagpapabuti o magpapabago sa kalooban at isipan ng lahat na ang kabutihan ang magwawagi at may kaparusahan ang gumawa ng masama. Maaaring gumamit ng sa huli, sa wakas o iba pang panandang maghuhudyat ng makahulugang pagtatapos. Halimbawa, sa huli ay nagkahiwalay ang dalawa. Sa wakas ay nagkatuluyan ang dalawa. Ang dalawang halimbawa ay nagsisimula sa sa huli at sa wakas. Ngayon ay susubukan natin kung ba sa inyong mga isipan ang lahat ng aking mga sinasabi o tinalakay. Kumuha ng sagutang papel at sagutin ang mga sumusunod. Panuto: suriin kung sa ang bahagi matatagpuan ang mga pahayag na nasa ibaba. Isulat sa sagutang papel ang iyong mga sagot. Ang pagpipilian lamang ninyong sagot ay panimula, gitna, at wakas. Bibigyan ko lamang kayo ng sampung minuto para sagutan ang mga katanungan. Ngayong natapos na ninyong sagutan ang mga katanungan, susubukin pa natin ang inyong galing. Panuto, pagsunod-sunurin ang mga larawan. Gamitin ang simula, gitna at wakas, batay sa kwentong iyong napanood. Pagkatapos ay pipili ang grupo ng isang leader at isa sa laysay sa gitna kung ano ang nangyari sa bawat larawan na isinasaayos mula simula, gitna at wakas. Bibigyan ko lamang kayo ng 20 minuto para pagsunod-sunurin ang mga larawan. At dito nagtatapos ang ating talakayang angkop na pahayag sa panimula Gitna at wakas. Maraming salamat mga mag-aaral sa inyong pakikinig. Naway marami kayong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli. Bye-bye.